Meron akong buyer na titingin ng farm tractor. Yan, nasa elevator kami, paakyat sa 4th floor. Yan. Hi ma'am, saan po kayo galing yan? Galing pa ng Novaliches, Quezon City. Yan. Ito yung second floor namin, puro mga spare parts. Yan, kapag walang brand new spare parts, yan, marami tayo yan. Mga surplus. Tapos sa 3rd floor, tsaka 4th floor, mga unit natin, mga farm tractor. Ito, tignan nyo sa likuran. Ayan po. Yan, meron tayong mga combine harvester. Mga combine harvester with thresher na. Palay na ang labas yan. Yan, nandito na tayo sa 4th floor. Okay. Pag may time kayo, pasyal lang po kayo sa warehouse namin. Katulad ng ginawa po nila, nandito sila, actual na nila titignan yung unit. Ito po yung 1401 Yanmar. Yan ang titignan niya, YM 1401, 14 horsepower, Yanmar. Yan. Yan, sariwa din po yan. Meron din tayong mga branded, mga L1195 na Kubota Sunshine. Iseki TA227. Yan, ito sariwa to. Ito yung 22 horsepower na 4x4. Yan. Meron din ako mga L120 4x2 lang to eh. Don't forget to subscribe and hit the bell button para sa mga future uploads natin. Yan, naka-highlight namin number ko sa 0955-091-6511 Philiptan at your service. Pag di nyo ako makontak, pwede nyo naman tignan sa description at nandun yung contact details natin. Yan, pili lang po kayo ma'am, sir. Sige po. Baka mayroon kayong gustong batiin mga kababayan nyo. Yan. Promote po natin. Happy nice day. God bless. Happy watching.